sa gitna ng lungsod, kung saan nakatira ang Zhou family, ang mga tao ay nagkagulo nang makita nila ang isang magarbong pagdiriwang. Nagtipon sila dahil ito ang araw kung kailan ikakasal ang young miss ng Zhou family. Nagulat rin ang mga tao nang makita nila ang isang malakas na elder at ang kanyang mga tauhan na dumating upang sunduin ang kanilang young miss. Narinig rin nila na ang mapapangasawa ng kanilang young miss ay isang top disciple ng Yuming Valley mismo. Namangha sila dahil ang seventh elder mismo ang nandito upang maging escort ng kanilang young miss Kaya nasabi na lang ng mga nanunood na talagang nais mapataas ng Zhu family ang kanilang estado sa lungsod. Samantala, tahimik na nagaantay si Ning Er sa kanyang kwarto habang nag-aayos ng kanyang sarili. Makalipas ang ilang sandali, dumating na rin ang mga tauhan nila at inutusan siya na oras na niyang lumabas. Agad na naghanda si Ning Er at naisip niya na hindi na kailangan mangamba ng kanyang ama at lolo dahil siya ang magiging sakripisyo upang mailigtas lamang sila. Kahit na ang alaga niyang daga ay nalungkot rin sa gagawin niya. Natuwa naman ang ibang nanunood nang makita nilang palabas na ang ikakasal. Ngunit kabaligtaran sa kasiyahan na nararamdaman ng mga ito, nalulungkot naman si Ning Er dahil alam niyang ikakamatay niya ito. Napansin niya rin na nandito ang ikapitong elder kaya tinanong niya ito kung siya ba ang sasama sa kanya Agad namang nagsinungaling ang elder na siya ang magiging bantay niya dahil isa siyang mahalagang tao na ikakasal sa Yuming Valley Sinabi rin niya na nandito siya upang siguraduhin na ligtas siyang makakapunta sa Yuming Valley sining er dahil alam niyang nandito ang elder na ito upang bantayan siya at hindi para sa kanyang kaligtasan Ngunit naisip rin niya na mas mabuti na rin ito dahil kapag nakaalis na ang elder sa lugar na ito, makakatakas na sina Joe Fan at Yan Tang. Ngunit bigla namang nagulat si Ning Er nang sabihin sa kanya ng elder na inutusan niya ang kanyang mga tauhan upang harangin ang daanan palabas ng Spirit Beast Mountain, kasama na dito ang lihim na daanan na ginawa nila ni Ning Er noon. Kaya kahit nawala dito ang elder, tiyak niyang hindi makakatakas ang dalawang kumag niyang kasamahan na sining er ng marinig ito dahil talagang demonyo ang tao na ito. Nagsaad naman ang elder na ang kasama lamang sa kanilang kasunduan ay huwag niyang patayin ang kanyang pamilya. Kaya wala siyang magagawa kung patayin man niya ang dalawa niyang kasamahan. Agad rin na inutusan ng elder si Ning Er na pumasok na ito sa karwahe dahil aalis na sila. Naiyak si Ning Er dahil alam niyang mapapahamak ang dalawa kung magpapatuloy ito. Ngunit napatigil siya sa kanyang pag-iyak nang mapansin niya ang pag-react ng kanyang sing-sing na ibinigay ni Joe Fan sa kanya. Kaya itinaas niya ang kanyang kamay at naisip niya na mukhang nandito ang isa sa kanila upang iligtas siya. Kaya agad siyang sumigaw na huwag itong lalabas at magpapakita. Nagulat naman ang ibang mga tauhan nang marinig ang sinabi ng young miss nila. Kahit na ang elder ay naging seryoso rin dahil mukhang nandito ang mga hinahanap niyang kumag. Agad namang sumigaw si Yan Tang na huwag dapat gumalaw si Ning Er. Pagkatapos ay agad siyang tumalon sa itaas upang atakihin ang elder. Sinabi rin niya na nandito siya para iligtas siya sa demonyo na ito. Tumawa naman ang elder nang makita niya ang kumag na ito at sinabi niyang hindi pa talaga patay. Ngunit namang har siya dahil kahit na mahina ang bata na ito, nagpunta pa rin siya dito sa harapan niya upang labanan siya. Kaya agad na ginamit ng elder ang kanyang aura upang patayin siya. Isang malaking enerhiya naman ang napunta sa direksyon ni Yantang. Wala nang nagawa si Yantang kundi gamitin ang swordsmanship ng kanilang pamilya upang harangin ito. Isang malaking pagsabog ang naging resulta ng ginawa niya na siyang nagwasak ng paligid. Nagulat ang Elder at nasabi niyang ang ginamit na galaw ay ang martial arts ng Jianhao Mansion. Nagulat si Yantang dahil hindi niya inaasahan na makikilala ito agad ng Elder. Sumulpot sa likuran ni Yantang ang Elder at naging seryoso habang tinanong kung nanggaling ba sa Jian Hao Mansion si Yan Tang. Hindi nakagalaw agad si Yan Tang dahil sa takot nang mapansin niya ang elder sa likuran niya. Nagtaka ang elder kung paano nalaman ng bata na ito ang ganito ka-advance na teknik sa kanyang batang edad. Ngunit bigla namang tumayo si Yan Tang at inatake ang elder, sinabihan niya rin ito na wala siyang pakialam kung saan man siya nanggaling. Nagpahayag ang Elder na huwag maging mayabang si Yantang dahil kahit na nakakagamit siya ng isang mataas na antas ng martial arts ay hindi pa rin siya mananalo sa kanya. Bigla rin napatigil si Yantang sa kanyang atake nang mapansin niya na nasa gilid na niya ang Elder habang sinasabi nito na ang agwat ng kanilang antas ay napakalaki. Kaya hindi na siya dapat pang nangahas na labanan siya. Pagkatapos nito ay agad na inatake ng Elder sa chan si Yantang at tumilapon nito ng napakalakas. Sinabi ng elder na ang bata na ito ay isang tanga at walang kwenta. Nagsimula siyang maglakad papunta kay Yan Tang at sinabi na kung hindi lang siya nang galing sa Jianhao Mansion ay papatayin na niya ito gamit ang kanyang atake. Ngunit hindi natakot si Yan Tang at dinuraan ang elder sa mukha. Hinamon ni Yan Tang ang elder na kung matapang talaga siya ay patayin siya nito dahil alam niyang kapag ginawa niya ito ay magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng kanyang pamilya at ng Yuming Valley. Tumawa ang elder habang pinupunasan niya ang kanyang mukha. Seryoso niyang tinanong si Yan Tang kung akala ba niya ay natatakot sila sa pamilya niya o sa Jianhao Mansion. Naiinis na itinaas ng elder ang kanyang kamay at sinabi na siya mismo ang napunta sa kanilang teritoryo at gumawa ng gulo dito. Kaya kung papatayin niya man siya ay wala nang magagawa dito ang kanyang pamilya. Agad na napasigaw si Ning Er nang makita niya na gustong patayin ng elder si Yan Tang, ngunit bago pa man magawa ng elder ang kanyang atake. Isang malaking espada ang biglang sumulpot sa kanyang likuran. Isang malaking pagsabog ang naging resulta ng atake na ito ngunit nakalayo ang elder bago pa man ito tumama sa kanya. Nagtaka siya kung sino ang bisita niya na nakikialam sa kanya. Ngunit nang makita niya ang imahe ng tao na ito at agad siyang nagpahayag na halos limampung taon na rin silang hindi nagkita kaya tinanong niya ang tao na ito kung kamusta na siya. Nagulat si Yantang nang makita niya na si Elder Jian Soifang pala ang nagligtas sa kanya. Natuwa rin siya dahil nandito na ang kanilang eighth elder. Nagpahayag ang elder na maayos naman ang lahat sa kanya ngunit nasira lamang ang kanyang mood nang makita niya ang demonyong pagmumukha ng ikapitong elder. Agad na pinasalamatan ni Yan Tang ang ikawalong elder at sinabi na tamang-tama lamang ang kanyang pagdating. Kaya hiniling niya dito na tulungan siya nito na iligtas si Ning Er. Agad namang sinabi ng elder na hindi nila maaaring gawin ito dahil nasa teritoryo sila ng Yuming Valley kaya wala silang karapatan na makialam sa kung ano ang gagawin nila sa kanilang nasasakupan. Sumang-ayon naman dito ang Seventh Ghost at iminungkahi kay Yan na makinig siya sa kanyang elder. Dahil kung patuloy silang makikialam, siguradong magiging malaki ang pinsala na maaari nilang makuha. Sinabi rin niya na ang magandang halimbawa nito ay ang kanyang elder. Tumawa ang elder at sinabi na kung hindi lamang nakialam ang kanyang elder noon, tiyak na hindi siya mawawala ng tatlong daliri sa kanyang mga kamay. Nagulat naman dito si Yan Tang nang marinig niya ito. Nainis ang ikawalong elder at sinabi na kung hindi lang siya nagtiwala noon. Hindi ito mangyayari sa kanya. Agad namang tumawa si Yang Ming at sinabi na huwag nang magdahilan ang elder. Dahil alam niyang naging tanga ang elder noon nang ma-inlove siya sa isang babae na kasapi ng Yuming Valley. Kaya sa huli, Nahuli siya mismo ng kanilang sekt at kinailangan pa mismong magbayad ng kanilang patriarch ng tatlong lungsod upang mapalaya lang siya. Kung hindi siya naging gaaman sa pag-ibig, hindi ito mangyayari sa kanya. Kaya ang naging resulta nito ay ang pagkawala ng kanyang tatlong daliri na simbolo ng katangahan niya. Nainis dito ang ikawalong elder at sinabihan si Yang Ming na huwag itong makialam sa kanila. Ngunit agad namang tinanong ng seventh ghost kung ano ang gagawin niya kung hindi sila titigil. Pinagyabang niya rin na limampung taon na ang nakaraan ay hindi siya nanalo sa kanya at ngayon ay mas naging malaki pa ang agwat nila, kaya kung maglalaban sila ngayon, kailangan niyang tawagin ang kanilang seventh elder upang mas manalo sila laban sa kanya. Nang iinis rin na sinabi ng seventh ghost na mas nais niya pang makalaban ang ikalabing tatlong elder ng Jian Mansion kaysa sa kanya. Dahil kahit siya ay isang ikawalong elder, hindi pa rin siya sapat na malakas upang maging panganib sa kanya. Nainis dito ang ikawalong elder ngunit naisip niya rin na hindi magiging maganda ang kalalabasan kung makikipaglaban siya sa teritoryo ng demonyong ito. Kaya tumalikod na siya at inutusan niya si Yan Tang na kailangan na nilang umalis. Nainis naman si Yan Tang at sinabi na kahit ayaw ng elder na iligtas si Ning Er, naiintindihan niya yon. Ngunit dapat huwag niyang hayaan na bastiusin siya ng demonyo na ito sa ngalan ng kanilang pamilya. Ngunit pinatahimik ng elder si Yantang at sinabi na sinasadya ng seventh ghost ang pang-iinis na ito. Ipinaliwanag rin niya na ang lugar na ito ay teritoryo ng Yuming Valley kaya kahit na matalo man sila o manalo. Hindi ito magiging maganda para sa kanilang reputasyon. Pinaalalahanan niya rin si Yantang na ang seventh ghost na ito ay tuso at mautak kaya kailangan nilang magingat sa kanya. Dagdag pa niya na kung magkikita sila sa hinaharap, kailangan niyang mag-isip ng mabuti at maging matalino upang hindi siya mapatay nito. Sumigaw naman si Yantang na alam na niya ito, alam na niya na hindi nila matatalo ang demonyo na ito sa laban. Ngunit alam niya sa kanyang puso na kung hindi niya maliligtas si Ning Er sa oras na ito. Pagsisisihan niya ito sa buong buhay niya. Naiyak naman si Ning Er nang marinig niya ang sinabi ni Yan Tang sa kanya. Tumawa naman ang seventh ghost nang marinig niya ang sinabi ni Yan Tang, Nasabi rin niya na talagang nakakabaliw ang pag-ibig ng isang bata dahil nakakaya nitong baliwalain ang takot ng isang tao. Kaya kung nais talagang maging hero si Yan Tang sa harapan ni Ning Er, nagbigay ng isang hamon ng elder kung makakaya niya bang iligtas ang buong pamilya ni Ning Er. Inilabas ng kanyang mga tauhan ang mga nakapakong katawan ng pamilya ni Ning Er at nagsaad ang elder na mas magiging maganda ang tingin sa kanya ni Ning Er kung may iligtas niya ang pamilya nito sa kamatayan. Halos mawala ang mga kaisipan ng kapatid at lolo ni Ning Er dahil sa mga sugat nila. Kaya napatanong na lang si Ning Er kung ano ang ibig sabihin nito. Agad namang sinabi ng elder na gusto lamang niyang maging mas maganda ang laban. Sinabi rin niya na ito ang paraan niya upang maging isang ganap na bayani si Yan Tang sa paningin niya. Pagkatapos nito, agad na inutusan ng elder ang kanyang tauhan na atakihin ang pamilya ni Ning Er. Agad namang pinatigil ni Ning Er ang elder at binalaan niya ito na papatayin niya ang kanyang sarili kung hindi niya ititigil ito. Nagtanong naman ang elder kung kaya ba talaga niya itong gawin. Sinabi rin niya na kapag ginawa niya ito, siya mismo ang papatay sa buong pamilya niya. Halos mawala ng pag-asa si Ning Er nang marinig ang sinabi ng elder. Agad namang lumapit si Yang Ming kay Ning Er at sinabi na talagang mataas ang halaga ng tingin niya sa kanyang sarili. Tinanong rin niya si Ning Er kung hindi niya ba kilala ang kanyang master, dahil ito ang tao na kinakatakutan ng mga elder ng Seven Noble Families. Kilala rin ito sa pagiging matalino at tuso kaya hindi gagana sa kanya ang pangtatakot. Sinabi rin ni Yang Ming na nangyari lamang ito dahil sa kanya at dahil ginalit nila ang kanyang master. Kaya kahit ano ang gawin niya, hindi siya mananalo sa kanyang master. Naiyak si Ning Er dahil napagtanto niya na ang lahat ng ito ay resulta ng pagtakas niya sa kanyang pamilya. Kaya napatanong na lang siya kung ano pa ang magagawa niya ngayon. Ngunit bigla namang nagkagulo ang lahat nang mapansin nila ang isang tao na papalapit sa kanila mula sa kalangitan. Umilo ang singsing -sing na hawak ni Yan Tang kaya natuwa siya dahil talagang nagpunta dito si Joe Fan. namanghasining ha-sining-er nang makita niya ang kakaibang pakpak ng kanyang brother Joe Fan. Tumawa ang ating bida at sinabi na nagkita sila muli ng ikapitong elder. Nagsaad siya na sa huling laban nila ay natalo sa laban sa kanya ngunit sa pagkakataon na ito, sisiguraduhin niyang siya naman ang mananalo. Nagtaka ang elder nang makita niya ang kumag na ito, ngunit nang makita ni Joe Fan ang kanyang reaksyon, sinabihan niya ito na huwag mag-alala dahil ito na ang magiging katapusan niya. Habang bumababa ang ating bida, tumawa ng malakas ang elder dahil talagang gumamit pa ng isang equipment si Joe Fan upang makalipad lamang. Natuwa rin siya dahil tama nga ang kanyang hinala na hindi rin ito namatay sa Spirit Beast Mountain. Mas kinainis ng Elder na umunlad ang antas ng cultivation ni Joe Fan sa antas ng Bone Forging Realm. Nagtaka naman ang ikawalong Elder dahil kakaiba ang aura na nilalabas ng batang ito. Dahil kahit siya ay isang martial artist na nasa antas na ng Heavenly Realm, nakaramdam siya ng matinding pressure sa kanyang aura. Alam niya rin na nasa antas pa lang ng bone forging realm ang ating bida ngunit makikita sa kanya ang matinding kumpiyansa kaya tinanong niya si Yantang kung sino ang tao na ito Agad namang sinabi ni Yantang na ito ay ang kanyang kaibigan Sinabi rin niya na kahit isang demonyo ang tao na ito ito ang taong pinakatapat niyang kaibigan Nagulat ang elder dahil ngayon lamang niya narinig na may pinagkatiwalaan ang kanyang young master Kaya sa tingin niya hindi normal na tao ang batang ito Naisip niya rin na kailangan niyang pagtuunan ng pansin ng mabuti ang batang ito upang malaman kung ano ang tunay niyang kakayahan. Samantala, napansin ng elder ang kakaibang aura na nilalabas ni Joe Fan ngunit naisip niya na maaaring isa lamang itong palabas upang matakot sila sa kanya. Ngunit hindi niya may kakailana sa bilis ng pagtaas ng antas ng batang ito, maituturing rin itong halimaw. Kaya inutusan niya ang kanyang disciple na siyang ming natapusin ang tao na ito ngunit nag-alangan si Ning Er at napuno ng takot ang kanyang mga mata. Nagulat si Zhou Fan nang makita niya si Yang Ming at sinabi niyang hindi niya inaasahan na magkikita sila dito. Naalala niya rin na nakatakas ito sa kanya noon kaya ngayon ay sisiguraduhin niyang mapapatay niya ang kumag na ito upang matapos na ang kanilang galit sa isa't isa. Nagtaka naman dito ang elder sa mga narinig niya kaya tinanong niya si Yang Ming kung kilala ba niya ang tao na ito. Hindi nakasagot si Yang Ming dahil sa takot niya kay Joe Fan. Nang makita ito ng ikawalong elder, tumawa siya ng malakas. Sinabi rin niya na hindi niya inaasahan na ganito na lang palaka walang kwenta ang mga top disciple ng Yumin Valley. Nagalit naman dito ang ikapitong elder kaya agad niyang sinipa sa mukha si Yang Ming, pinagalitan niya rin ito dahil kahit na nandito na siya sa harapan niya ay hindi pa rin siya nagkaroon ng lakas ng loob upang labanan ang tao na ito. Sinabihan niya rin ito na isa siyang kahihiyan sa kanilang sect dahil kahit nasa antas lamang ng bone forging realm ang bata na ito ay hindi niya pa rin magawang labanan nito. Hindi nakapagsalita si Yang Ming dahil naalala niya ang ginawa ng demonyo na ito sa kanyang master. Kahit natingnan pa lang niya ang mukha ng ating bida ay napuno na ng takot ang kanyang buong katawan. Kaya dahil dito, tumawa na lang na parang demonyo si Joe Fan upang mas takutin pa ang kumag na ito. Naging epektibo naman ang ginawa ni Joe Fan dahil mas napuno ng takot ang mukha ni Yang Ming. Agad na gumapang si Yang Ming papalapit sa kanyang master at ipinalam niya sa kanya na ang tao na ito ay ang butler ng Lu Clan. Siya ay si Joe Fan, ang pumatay kay Elder Jane at Elder Yun. Nagulat naman dito ang elder at hindi siya makapaniwala na ito pala ang kumag na hinahanap nila. Kaya naisip na lang niya na ito pala ang dahilan kung bakit takot na takot si Yang Ming sa kanya. Sa tingin niya, nagkaroon ng matinding trauma si Yang Ming dahil sa pagpatay ni Joe Fan sa kanyang master noon kaya nagkaroon ito ng matinding takot sa kanyang puso sa tuwing makikita niya ang bata na ito. Ayon sa alam ng Elder, si Joe Fan ay hindi lamang magaling pagdating sa Array, siya rin ay isang tuso at demonyo katulad niya. Nasabi rin niya na hindi na niya ikinagulat ang pagkamatay ng dalawang Elder na ito sa kanya dahil kahit siya ay muntikan na ring mamatay dahil sa patibong na ginawa ng bata na ito. Kaya upang mawala ang takot ni Yang Ming sa kanya, dapat niyang ipakita na basura lamang sa kanila si Zhou Fan. Kaya agad niyang inutusan ng ibang niyang tauhan na kung sino man ang makakahuli kay Zhou Fan ay bibigyan niya ng magandang gantimpala. Agad namang nagpresenta ang isang lalaki at sinabi niyang siya na ang bahala dito. Ang lalaki na ito ay nasa antas na ng level 6 bone forging realm habang si Zhou Fan ay nasa unang antas pa lamang. Natuwa naman dito ang elder at sinabihan niya si Yang Ming na manood ito ng mabuti dahil ipapakita niya sa kanya na ang array lamang ang kayang gamitin ni Joe Fan. Ngunit sa ganitong sitwasyon na wala siyang array na nagawa, wala rin siyang lakas na magagamit kaya isa lamang siyang basura sa mga oras na ito. Sinabi rin ng elder na kung mahuli na ng kanyang kapwa disciple si Joe Fan, ibibigay niya mismo sa kanya ang pagkakataon na mapatay ang kumag na ito. Natuwa naman si Yang Ming nang marinig ang sinabi ng kanyang master. Napahanga naman ang ikawalong elder sa katalinuhan ng ikapitong elder dahil nakahanap ito ng paraan upang matanggal ang takot ng kanyang disciple kay Joe Fan. Tinanong niya rin ang kanyang young master kung ano ang gagawin niya dahil nasa panganib na ang kanyang kaibigan. Tumawa si Yan Tang at sinabi niya na batay sa kumpiyansa na ipinapakita ni Joe Fan, alam niyang hindi magiging problema sa kanya ang kalaban na ito. Agad namang naglakad ang bantay at natuwa rin siya dahil isang mahina lamang ang kanyang huhulihin. Nagyabang rin siya dahil sa kanyang gagawin ay magkakaroon siya ng gantimpala mula sa ikapitong elder. Tumawa si Joe Fan at sinabi niya na ang tulad niyang tao na handang mamatay para lamang sa pera o gantimpala ay ang naunang mawala sa mundong ito. Kaya kung nais niyang mamatay, siya na mismo ang gagawa nito para sa kanya. Agad namang umatake ang bantay at sinabi niya na dahil mahina lamang ang ating bida, gagamitin lamang niya ang kanyang suntok upang patayin ito. Hindi naman nagatubiling umiwas si Joe Fan sa suntok na ito, at isang malakas na pasabog ang nangyari nang tumama ang suntok ng bantay sa ating bida. Kaya nabahala na lang si Yan Tang at Ning Er nang makita nila ito. Kahit na ang ikapitong elder ay kumpiyansa rin na ikamamatay na ng ating bida ang atake na ito. Kaya nagulat na lang sila nang marinig nila ang matinding sigaw ng bantay at ang sira nitong mga kamay matapos tumama ang kanyang suntok sa katawan ng ating bida. Tumawa ng malakas si Joe Fan at pagkatapos ay agad niyang hinawakan ng bantay at sinuntok niya ito ng malakas. Bumagsak naman ang bantay sa sahig at dahil dito ay natatawang tinanong ng ating bida kung ito lang ba ang kaya niyang gawin.